Paano nga ba palambutin ang clutch? Una, tanggalin muna natin to. So ayan, tanggal na. Yan. Ang dumi. At isunod natin to. So ayun, mga baysok nakagawa na tayo ng takip na may butas. Subukan natin ipasok. Ayan, pasok na siya. Ilalagay na natin tong niya. Ngayon maglalagay na tayo ng langis. Hintuin lang natin hanggang sa lumambot. Ayan, hanggat madumi, tirahin nyo ng tirahin. Pag limuwanag na, okay na yan. So ayun, sa pagbabalik, ganun lang din gagawin natin. Tapos adjust na lang to kung saan kayo komportable. Yan, okay na.